Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a mukbang. Ayan, a special mukbang kasi cravings mukbang po ang kakainin natin. Meron po tayo ditong, we have here bonchon chicken, spicy, and soy garlic. Ayan. Ayan po. And we have milk tea dito na winter melon. And of course, my favorite sa Tokyo, dragon Maki. Ayan, na napakasarap. Nakikita niyo guys. Ayan. Sa Tokyo po, ito lang ang kinakain ko. Ayan. So, ang perfect combination po sa akin pag kumakain ako ng Tokyo is itong bonchon. Yung dalawang yan po. Magte-take out ako minsan sa Tokyo. Kakain ako sa bonchon. Ayan. So, let's eat. Tingnan nyo to guys. Ang sarap, diba? Nakikita nyo ba yan? Si Johan po ay kakain din po dito sa side ko. Ayan. Let's eat guys. Let's dig in. Kain na tayo. Come on, let's eat. Han, let's eat. Come on. Let's eat. First bite muna po tayo sa ating spicy chicken. Ayan. Grabe. One for Johan. What do you want? Soy? Soy garlic for Johan. Ito po sa kanya. Ayan. Ito po ang sa akin. Ayan. Sarap. Grabe. First bite tayo, love. Cheers tayo. Cheers. Cheers mga kadonya. Let's eat. First bite. Napakalaki niya at napaka-crispy. Mmm. Mm. Mm. Ang pinaka-rice po natin itong dragon maki natin. Ayan. Ooh. Sarap. Sarap na lab. Laban sarap. Ilang araw na pa ako nag-crave nito. Tikman na po natin ang ating milk tea. Yung kinuha ko na po itong mas malaki. Ayan. Kasi share po kami tatlo. Oh my God. Ayan.
Sarap. No sugar. Love. Sarap ng chicken na love. Favorite ko na po ngayon ang chicken ng bonchon. Sarap-sarap. Try natin ito. Masarap to, love. Maraming sarap. Pag po bumibili ako ng ng milk tea, no sugar po yung pinapalagay ko. Hindi to mga sponsor, guys, ha. Ito po yung mga kini-craves ko. Ayan. Napakasarap. Let's eat. Binili ko po itong aking bonchon sa SM Clark. Ayan. Ayan. May ketchup po ko dito. Ay, sarap. Sarap, no? Sabi.
Mm. Okay. Sarap. Grabe, maximum of 3 na po ang nakakain ko pag ano. Mas chicken pag hindi ako nagre-rice. Yoham. Ayan. Kasama ko pong kumakain dito sa kabila. Yoham. Nahihiya na po siya. Sarap. Hindi ako kumakain ng rice. Tatlong chicken. Pero pag may rice ako, 2 chicken. Yung big part. Sarap. Thank you. Thank you, Lord. Ang sarap ng pagkain. Comment down below guys kung anong gusto ng flavor ng bonchon chicken ang favorite ninyo. At sa Tokyo din po. Ayan. Excuse me. Thank you, Lord. Ayan. Nabusog na naman po si Donya. Thank you so much, Lord, for this yummy food. Amen. Si Johan po ay hindi pa tapos na dito sa side ko. So, pagpasensyahan na po yung boses ko para kumanta lang po ako ng konti. Hindi. So, di ba po nung nag-summer outing kami, sobrang init po and then uminom ng malamig na tubig. So, ang tendency is napaos po ako. Ayan. So, thank you so much guys sa lahat po ng sumusuporta kay Donya. Thank you so much. Thank you so much kay Cecil Ugawa, Christine Cecil Ugawa, kay Fernand Constantino. Thank you so much, Ma'am She Babes. Thank you so much, Rodney Infill. Thank you so much. At sa mga kadonya natin out there, thank you. Kaya, don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin na i-upload soon. Stay safe, everyone. Bye!